Welcome to my channel. Enjoy watching. Nagtago sa gapo. May nagtuturo. May nagtuturo. Ay, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iba-ibang sira o kalang aquarium. Wala mo yung aquarium.
Kaya sabi ko, Beka dyan. Baka may matumbay yan.
Ay, nag-uuram talaga. Yan. Dapat hindi na. Nag-aaral lang na loob mo. Nakaka-pimples ka. Uto naman.